Mexican food! Subscribe button and ring that notification bell for more videos. What are we gonna have today? First, we have burrito. We're gonna show you how we made those. Burro. La cucaracha ya no puede caminar porque no tiene, porque le faltan las dos patitas de atrás. La cucaracha ya no puede caminar porque no tiene, porque le faltan las dos patitas de atrás. Ya murió la cucaracha, ya la llevan a enterrar entre cuatro sopilotes y un ratón de sacristán. Ya murió la cucaracha, ya la llevan a enterrar entre cuatro sopilotes, un ratón de sacristán. La cucaracha, porque no tiene, porque le falta. La cucaracha, porque no tiene, porque le falta. Next is quesadilla. Quesadilla and the salsa. Yes, meron kaming salsa. Now, link in the description below. Ililink namin sa baba kung saan namin nakuha yung best salsa recipe. Ito din yung ginamit namin na dip doon sa calamari sa aming Italian mukbang. Check in our how to make our quesadilla. Yeah, the quesadilla is right In there. video, cook, The cooking quesadilla. quest. Cooking kwek-kwek. And next is the tacos. Wow. Tacos! Marami na rin naman nakakakilala dyan. La cucaracha. Ahora sí, cántame el nombre. La cucaracha ya no puede caminar porque no tiene, porque le faltan las dos patitas de atrás. La cucaracha ya no puede caminar porque no tiene, porque le faltan las dos patitas de atrás. Ya murió la cucaracha, ya la llevan a enterrar entre cuatro sopilotes y un ratón de sacristán. This is one of the Mexican dishes. So, mas kilala kasi sila yung mga tacos, burritos, quesadilla, and the nachos. Yun. Yes. Yun yung mga Mexican food. Kay Aiden, ginawa na naman namin as usual kasi hindi siya mahilig dyan. So, our DIY Mexican fried rice. Kasi hindi siya nabubay walang kanin. Sa lahat ng He's pwedeng really a rice. Filipino. We love the rice. Then, And for our drinks is the horchata. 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 Ito
yung traditional Mexican drink. Dapat talaga yung piña colada. If you love pina coladas, eh, wala na Yes. Yan sana, kaso wala kaming pineapple juice. So, nakita din namin ito. Ito, masarap. Oo nga. Rice Galing siya water. sa rice. Oh, rice water. Ang sarap na. Ilagay mo sa ingredients. Ito ay, binlender kasi yung rice with water, tapos binabad siya for, tawag dito, for 3 to 4 hours. Tapos, nilagyan ko ng milk, ng vanilla, and then cinnamon, tsaka, ano pa, sugar. Yun. Kung gusto nyo ito matry. Ang sarap nga, no? Anong tawag ulit? Horchata. Horchata. Oh, let's Ayan. eat. You Let's try. eat. Kumamos. Kumamos? Kumamos. Let's eat up. Ay na tayo, gutom na. Anong unahin natin? Tama na yung pagkaka-Latina. Wow, nang ba kami mga Latin. Ito. Marimar. It's sino sa inyo may favorite kay Marimar? Talia. Kami, favorite namin yun dati. Si Talia. I thought Buro. What do you think about that, Burro? Lahat ng teleserye niya at saka yung nag-concert siya dito. Sarap! Lagyan natin ng hot sauce. Yun ang hot sauce namin yung muray. Sarap ng, beef quesadilla. Pero maanghang to. Sarap ng salsa. Let's try muna. Gusto kong burrito. Let's eat! Kumamos! Ano nga yung delicious? Delicious. Deliciosa. Ayan, Nathan. What can you say? Delicious. Sarap. So good. Yummy. Delicious. Favorite to ni Sheena. Batiin mo na. Happy birthday, Mamang Sheena. Favorite mo tong cuisine na to, di ba? Ba't hindi mo pinili tong Quesadilla. mga quesadilla? Nasa dami kasi niya na gusto. Happy birthday sa'yo. Happy birthday. Happy birthday. Brown rice yung ginamit namin dito. Ano, masarap? Sarap. Tapos with cheese melt pa. Sarap. Sarap, burrito. Dito tayo sa maliit. Tana! Hoy, ba't dito pa tayo nagta-thumbnail? Hello. Dara, paano mo nabawas na? Okay, let's try the burrito. Sarap talaga. Ala, dito pala yung apaw-apaw yung mayo. Ano pala? Mahilig ang Mexican sa manghang. Ang chilies. Chilies, di ba? Kalain na natin yung chilies. Ano nga? Lingo. Try. Tapos. Hindi na hanggang ubo. Kahit nga ngayon kainin nyo. Maglagay mais. Sarap ng mga Mexican food na Hindi na kami nag-nachos kasi
May takot na. Harap. Harap. Lagyan ko hot sauce. Parang siyang parang sushi ng Mexican yung burrito na. Yung napanood nating ridiculous na sobrang tawa tayo ng tawa. Yung sinabi niya, I'm telling you, down there they don't call it Mexico. It's Mexico. The X is an H. I'm presuming Texas is Tejas. Have you ever watched the Ridiculous Six? From yes, Netflix? yung mga nanonood po ng Netflix dyan, panoorin niyo po si Ridiculous 6. Sobrang nakakatawa. Nakakatanggal ng stress. Our favorite character there is Burro eh. Siguro. Oh, Burro. We had many adventures together, you and me. We're not getting any younger. And if you're a fan of Adam Sandler. Adam Sandler, Kung fan kayo ni Adam Sandler, halos lahat na ng movies niya nasa Netflix na. Talagang pampatanggal ng stress. Kaya nga, pagka kami, gusto namin comedy na lang. Kasi pagka manonood ka ng mga horror drama, parang ang dami na problema sa mundo nanonood ka. Parang yung hot sauce ko. Ang favorite mo sa lahat ng Adam Sandler? my favorite Adam Sandler movie, of course, is Ridiculous Six. Ikaw, ang favorite mo? Magala, inisip ko nga. Yung pinaka nakakatawa. Oo nga, nakakatawa kasi yung Ridiculous Six. Love you, Pa. I'm glad you're my Pa. Why do I have 3 nipples? Ay, pero isa sa naging favorite ko yung 51st Date. You know what the saddest Adam Sandler movie I know is Creep. Oo nga. Ayun, may lesson yun. Hindi. Alam ko isang favorite na Adam Sandler. Yung Pixel. Handa. Let's take up Ridiculous. Sabi sa prahang pinawisan ako. Para malakas yung hot sauce na nagay ko. Takos. What? Piña colada. Ang ganda din yung grown ups. Lahat na sinabi, no? The funniest guy that we can spot in the Adam Sandler movie is just Bigelow, Robert Snyder. Run. Mainip. Paano kasi, pag kinagat ko na kaunti, nalabas dun sa kabila, sinubukan yung buo. Shout out to Jansen Malabo. Hello, Jansen. Hello, Jansen and Cedric. Hello. Happy viewing. Hello, Seth. Yeah, and Mars Emma and Paring Rico. Paring Rico, ingat ka dyan. And happy birthday, Ate Jo. Ate Jo Reyes. Happy birthday po. I love you. Mga Mexican kasi. Mahilig sa mga. What? At saka hindi, sila yung
mga Latina, sila talaga yung mga magaganda, yung mga beauties talaga nila. Ano, parang ang perfect kasi mukha silang mga Barbie. Sila yung mga model ng Barbie. Anghang. Anghang. Sabi sa'yo, pag naparami yung hot sauce, Hindi pa nga ako naglalagay ng hot sauce Anghang kasi yung ground beef. Lagyan ko kasi chili powder. kaya pala, yung pala yung manghang chile. Nga pala, yung pala yung nilagay mo. Hindi pa yung hot sauce, sisi ako ng sisi sa hot sauce. Sorry. Grabe, ang hang dami yata nilagay na sili nito. Ow! Kagat ko yung straw. Ang hang! Tulo na sipon ko. Kaya pala hindi ako naglalagay na ng hot sauce. Manghang kayo. Anghang! Grabe naman yan. Ang dabo yun nilagay mo. Hindi, powder lang. Pero kaanghang. That's it for today's video. That's it for today's video. Hmm? Don't forget to Ah, subscribe and share this video. galit ka na naman sa ang lagay. Naman. Tapos nilagyan pa natin ng hot sauce. You know what? It's not just food. People are amazed in Mexico. But also the music. It's because the Mexicans. Tulad si Mama Coco. Mama Coco. It's because they have like trumpets, drums, guitars. Mostly guitars because they're strumming. Like Despacito. Despacito is Mexican. Like in the start of the Despacito. What else? Mga kanta. And then everyone knows the... Because that's traditional. That's the traditional hot dance. You know, they have a sombrero. Like sombrero, the one, the big one. The one, sometimes you fill it with nachos. If you're lucky. Yeah. Tug na. At anghang na ako. Ang anghang nga. Ang anghang. Yeah. Manghang po yung yung ground beef na timpla. At saka, nalagyan pa namin ng hot sauce, kaya manghang. Oo nga. Eh, may nga sila sa manghang. Chili powder sa manghang. Saka mahilig sila sa mga onions. That's it for today's video. Don't forget to click like, subscribe, share this video. Adios! Adios. Nasabi rin yung lagi natin sinasabing adios. Ba't ba lagi yun yung sinasabi natin?